Okay, good morning. Good morning. So may papamigay tayong damit. J Oragon Vlog. Ayan, shoutout kay Sir J Oragon Vlog. Tapos may t-shirt pa. So yung isa kinuha na ni Mrs. May 4 pang natira. So yung first 4 na pumasok, sila po yung mabibigyan ng damit. Sige, ito muna. Upat lang ato. Yung isang swerte kayo. Swerte kayo dahil may 5 ka. 4. Tag-isa kayo. Sticker. Kami ko mag-i-2. Dalawa. Kuha kayo ng dalawa. Sa motor nyo tsaka sa notebook nyo. Ayan. J Oragon. Ay, suot nyo na para makita ni Sir J. YouTuber na kayo. Precise lang ata, precise. Ay, wow, ganda. Baka kamali ka, baka tati makin baliktad. Likod yung kan. Ata. Nakapag J Oragon Vlog kayo nga gusto, hindi kadoy ko hawanan, naudidan. Hangga. Mayat. Pit na pit kanya yo. Kani insyong ko kaslabatit pa eh. Batit ay short biting kanya minsong. Hindi madiat adamit. Sakto ata bado nga matay short mo tibitin. Nakasiksiksi ka magayam no kaslang ako. Picture. So maroon mapag-J Lagunan tayo J trabahon. Naka-J Oragon Vlog kayon. Ay, taga Laguna. Talikod kayo. Talikod. Ayan. Okay na. Okay. So ayan po yung binigay ni Sir J Oragon Vlog. Okay, nakalis na yung mga tropa. So tayo naman ocular visit dito sa Paniki Tarlac. So yung susunod nating project. So pagkatapos ng Paniki sa mga tarumpa po, yan po yung lakad natin. At na yung Kokolaw. Wala po tayo kanina. Saan tayo pumunta? Barangay Kokolaw, Sitio Rasik. Yan po yung pupunta natin. So siling project mga boss. So killer visit natin. Tapos i-drawing na rin po natin. Okay, dito na tayo. Sitio Rasik, Paniki Tarlac. Ayan. Niyawan kami. Nawala po kami. Nakarating kami doon. Ilan ba kayo? 2 lang po kami. Ayan. Ayan. Magchinelas ka na lang kasi ano. Sige po. Hindi ka nakakapaglinis ka. Tingnan mo kang gamit dyan. Shoutout kay Sir Jeff. Hinalukay ng bito. Shoutout kay Sir Jeff at kay Ma'am Rachel Galachera. Ayan. Ito pa yung project. Ay. Ayan pala. Hello po sir. Mag-usap na lang. Okay lang po. Nawala po kami. Nawala kami ng nalapaalam po namin. Opo. Drawing na po natin mga boss. Ayan, so drawing lang po natin dito sa alas hanggang kusina. Tapos yung mga kwarto, home design na po yan. So, ito pa yung area. So 3 kwarto. Ayan, so siyempre i-drawing na rin po natin mga ibang i-drawing pa rito gaya ng modular kitchen cabinet, tapos TV console kung kailangan. So picturean muna natin. Ganda po sila nanay. Kayo po si Ma'am Alma, ma'am. Oo, siya pala si Ma'am Alman. Tatawagan sana natin.
Kaya na po. Kaya na, at maraming lang. Ay, naganda po sila, nanay, oh. Oh, Jer. Sir Dika. Ko, oh. Nakalibre ka ng tanghalian. Ang sarap. Kain po tayo. Ante, malang. Madam. Uy. Ang sarap ng tilapia. Tilapia, oh. Ito sana yung matiksay natin, no? Sarap. Busog ka agad, ah. Ang project pala. Thank you po. Tapos na tayong kumain. Ayun, shoutout ulit kila Ma'am Rachel tsaka kay Ma'am Jeff. Sige po, ma'am. Sige, Nay. Maraming salamat po. Sarap mo na yung bete. Tara. Next, sa mga tarom naman tayo. Pag-isa na tayo, mga boss. Okay, tara na. Dito na tayo. Yan, shoutout kay Mary Bueno. Mulan. Bagyo. Saan na yun? Oo na. Hindi tayo nakapagdala ng payong. So mga tarom na to, mga boss. Mga tarom Pangasinan. So galing na rin tayo dito dati. So andito sila owner nung pumunta tayo rito. Tapos nag-usap-usap po kami. Ito po yung bahay. Okay. May tao? Hello, sir. Uwi mo na kayo doon. Sige po. Hello, sir. Ulan. Tara. Timing, umuulan. Hello, baby. Okay. Okay, na-drawing na natin. So, gaya dun sa kabila, syempre, lahat ng mga project natin, mga drawing natin, salas hanggang kusina. So, yan yung mga drawing natin. Tapos sa mga kwarto, cove design na lang po. So, ayan, na-drawing ka na rin po dito. Sa may hagdanan. Alright. So, picture na naman natin yung bahay. Tsaka i-video. So, okay na to. Okay, so ito po yung bahay. So ito yung problema natin. Yan. Pero di-discard natin dyan. Tapos ito re-retain pa ni Sir Ian. Yan. Tapos kwarto po dito. Tapos yan, ito yung drawing natin. Yan, diretso na yan. Hanggang dun sa may kusina. Tapos hanggang dito. Hanggang dyan lang po siya. Pero dun papasok sa mga kwarto, hindi na po natin i-drawing. So automatic na po yun na cove design. So picturean po na natin. Gawin ka na.
Oh, merenda po tayo mga boss, oh. Swerte ni Jara. Merenda. Okay, tara na. Umuulan pa rin. Okay, salamat po. Galing na rin po tayo dito. Nakausap natin si La Madam. So doon pa rin tayo nag-parking doon sa kabila. Kung saan kami nag-parking noon. Let's go. Okay, dito na tayo. Dito. Sino yan? Paborito ng misis. Bumili tayo ng talaba. Galing sa Bimali. Ah. Drink. Si Sammy! Paborito mo. Hindi ka nabawasan ito yung tubig. Lamig eh. Hi, kuya. Love you. Love you too! Wow. Oh, magbabi ka na sa vlog. Bye-bye! Bye-bye everyone and click on the video on the screen right now. Also, if you want to see more videos, click on this if you click on the channel and see you on the video. See you in the next video. Bye. Bye. Also, like and subscribe. Wow. Magra Gunira Vlog is the best vlogger. Make sure to like and subscribe. Bye. Click in the video now. Bye. Bye. Good morning. Ayan o. Color visit ulit. Color visit. Ano mo nga yung address? Sinend ko sa'yo eh. Wala akong dalaw sa kapatid. Wala? Wala. Search ko na lang ulit sa'yo. Ayan o. So punta tayo ng Rosario. Makaraw sa tayo pumunta. Mga Taram tsaka sa Paniki. So na-drawing ko na nga yung mga yun. Nintay ko na lang po yung reply ng owner. So ngayon ay drawing natin na susunod yung sa may Rosario. So kasama natin si JR tsaka si Engineer. So, tara. Okay, so dahil muna tayo rito mga boss. Tingnan natin kung ano yung mga ginagawa nila. Yung basura dito hindi pa nahakot. So ata malakam pa? Malakam pa mga boss. Dating yan yung inanay no? Yung dating project natin inanay Marine Laminated Board. Ngayon papalitan na ng PVC foam board. So bagong bago lang po yun. So nung inanay po yung bahay kasal yung ibang parte ng bahay naisali po yung marine natin na laminated. So ganito po siya. Yung marine kahoy pa rin kasi. So ngayon hindi na siya maanay. Hindi na maanay yung PVC foam board. Yung PVC foam board hindi na maanay. Kundi yung anay na po yung maputi PVC foam board na. Ilan kayo pumasok? Mano kayo? Amen. Okay. Ha? Agarabit kayo man ti attendance yo. Adat attendance sheet yun tayo. Ang awan ti agpipirma inal daw.
Ha? Complete. Ita? Sige. Nimet ko man, wajig pirmada ka. Sige. Alright, sa mga magpapagawa ng modular cabinet. Ayan. So, kukunti pa yung schedule ngayon, pwede pa kayong pumila. Okay, larga na po tayo. So, sa mga magpapa-modular cabinet team lang po kayo mga boss. Sa FB page natin para mas mabilis po kayong ma-replyan. So, kukunti lang po yung nakapila ngayon. So, tara, punta na tayo ng La Union. Yan, triplex exit na po tayo. Rosario, La Union. Sa Terona po tayo nag-exit kanina. So, magkano kaya hanggang dito? Toll fee 253 153 mo mula sa Terona hanggang dito. Okay, dito na tayo sa Barangay Concepcion. So Concepcion din ito pero sa La Union. Yan, shoutout kay Sal Alfredo Quesida. So hanapin natin dito si Sherman Larry Medjola. Ayan, so tawagan po natin. Okay, so dito po yun. Nagtarong tayo dito sa Barangay Hall. So Words Park Subdivision, diretso po daw dito, tapos kakanan. Yan, dito tayo sa Woods Park Subdivision. Ano na yun? Black. Paano natin makikita yan? Block 1 Lot 5. Okay, dito na tayo. Laki pala ng bahay. 2-story. 2-story yung bahay. Sir, si Sir Sherman Larry Medjola. Siya po yung natin dyan, hanapin. Father-in-law ni Sir Alfredo Quesida. Dami na aso. Good morning po. Good morning po, sir. Yeah. Ito yung ayos, mataas yung ceiling. Ito wala pang kisame. So ito pa yung kikisame natin. Second floor. Ay, may third floor pa pala. May third floor pa. Ito po yung kikisamahan, sir? Mayroon pa pong taas? Wala na. Pati po doon? Hindi ko alam kung makakasali. Ito yung second yung sabi niyang mamugang tayo. Ano na lang po ka? Sige po, tignan ko lang po. Hindi kasama. Kaya, pintig siguro makakasali yan.
Hanggang dito lang po siya. Ayun. Ay, may ano, tumutulo, waterproofing. Ganito na po siya. Roof deck. Ayan, itong mahirap pag sa roof deck, magano ka talaga dito. Waterproofing na membrane. Yan dapat yung gagamitin. Dito, ano na siya, oh. Meron na siyang tulo ng tubig. May tumutulo. Wala naman pong tumutulo, sir? Wala na. Ayos na kayo, man. Yun ang kalimitan na ano yan eh. Yung namin sinuturahan ko yung maayos muna bago magtatrabaho. Opo. Laki ng kwarto. Parang salas na namin tong kwarto niya. Laki. Mas malaki pa yata ito kaysa dun sa salas namin. Ilang kwarto po to, sir? 1, 2, 3. Pati ito. Ay, meron na po yan. Ay, wala pa. Luwang. Kanya niya. Luwang. Isang kwarto na rin to. Kwarto, ay, walking closet lang to, sir, no? Dressing room brand. Laki. Ito lang sira nito ay. Iwan ko kung magpapalit ng tiles niya na eh. Pagawa ko yan noon, itong pinakamagandang mga tiles. Pero 5 years, 6 years na ako ay. 7 years na. Parang kwarto na rin tong walking closet nila eh. Ang dressing room niya. Ang laki. Meron sa kanya, pinaka-veranda niya. Maliit lang. May kikisaman din po dun, sir. Mahirap lang mabuksan niya na. Pero may kikisaman pa po dyan. Ay, wala na. Ay, wala na. Sige, sukat muna kami. Sukatin muna natin. Tapos mamaya drawing tayo. Sukatin muna namin mga boss. Tapos maya mag-drawing tayo. Ano pa pala rito? One, two, three, 4, 4. Malalaki yung kwarto niya. CR. Laki rin. Hindi naman kapak. Ano sa tingin mo, engineer? Okay ba ito? Palitada lang? Ha? Hindi, yung mga karat. Palitada lang? Palitada lang siguro yan. Na? Palitada lang yan, no? Okay, so ayan mga boss. Tapos na po natin. Ayan. So ang idodrawing lang naman natin dito yung mga nakikita. Katulad nito. Yan. Tapos yung mga kwarto, automatic na po yan. Nakop design. Tapos doon sa mga terrace, balcony, ay flat na po yan. Tapos PVC ceiling. So naka PVC ceiling naman siya. So okay na to. Usap na kami ni Sir sa group chat. Okay. Oh, drawing mo yan. Oh, engineer. Drawing mo to. Okay na dito. Okay na.
Okay, tara na. Doon ang bahay ni sir. Okay, nante. Salamat. Dahing aso. Pili ka lang dyan. Okay, let's go. So, ayan. Ayan. Papunta naman tayo ng Lubao, Concepcion Project. So, galing po tayo sa Concepcion, Rosario, La Union. Ngayon, Concepcion, Lubao naman yung pupunta natin. So, tiplex ulit tayo sa may Victoria exit. Magkano? 311 hanggang Rosario. 311. Yan, San Fernando exit. So dito tayo dadaan. So pwede rin tayong dumaan sa EasyTex. Tapos ano tayo ng Porac. Pero ngayon dito tayo dumaan sa NLEX. Tapos exit tayo ng San Fernando exit. Tingnan natin kung ilan yung toll fee natin. Wala makita. Wala, zero. Wala talaga. Okay. Tingnan natin. Di mabot na mabasa. Ayaw. Yung sa iba dun sa iba nababasa. Uy. Wala. Sir, for sa Pumukay. Ayaw eh. Ayaw mabasa eh. Lang po, tatawag po ang teller. Sige. Ayaw, kanina pa tayo. Ayaw. Kaya ayaw. Barangay Concepcion, Lubao, Pampanga. Okay, dito na tayo. Concepcion, Lubao. Meron yan. Bagong na naman Lona. Bali natin yan? Bali natin lang. Tingnan natin dito sa harap. Kamusta, Mac? Gwapo ah. Okay na. Nabuhusan na lahat ng canopy. So dito, flat ceiling lang po dito pero PVC. Yes. So nukaling perspective. Kulay na lang. Ang perspective niya. So andyan na po yung downspout niya. Nakapalaman na po. Tapos dito sa ports, ayan o. Okay na rin. Sala.
Ay, ano to, dining. So yung mga aluminum profile na lang kulang. Tapos yung mga ilaw. Tapos kitchen. Ayan. So dito kasi meron pang hanging cabinet dyan. Kaya tinutuloy yung cornisa. Tapos ito pantry. Tapos ito yung dirty kitchen and laundry. Storage. Ang kuha na yung 3D model. Ito yung room 1. So, Cove Design. Tapos ito yung room 2. Mga siroho na lang ano, ginagawa rito. Puro siroho na lang. Ito yung master bedroom. So, yung ceiling niya to tapos na. Walk-in closet tsaka toilet and bath. Okay. Okay, tara na. Okay, Purwan. Okay, lalingan niya. Let's go. Shoutout kay Ma'am Teresita. Tsaka kay Sir Dennis Beltran. Ito yung likod. Nabutan na tayo ng ulan. So dapat ano na to, patapos na. Ay, meron pa pala hindi pa naabuhusan doon. Nakalot eh. Nakalak ba? Hindi. Tara. Sinuwi ko namin yung ibang materialis lalagay sa Ordaneta project. Tara.